Good afternoon everyone. So, adi, luluto kitsan maragoso. Kas nakapata ka sa kanina. Ako nasawa. Tapos, paprituhon ko siya. So, adi, magkukuhan kitsan sibuyas. Laso na pati sibuyas. Kanalangot siya ng mga parat pandisal. Di rin na nakadi. Nag-iba na ruta. Lutay nala siguro na napalit sa era. No. Di rin na nakadi. Mapay kasang pandisal, lalo na kung aga, mapaso. Pandisal, tinapay, marasa. Tsaka higaraklat sa tinapay na. Ito na kung nasawa, nagara na lang sa tinapay. Dito makita napay eh. Sa ako na nagara. Diri go dito. Nakaunton slice. Tapos palaman niya mayonnaise. Ito na may spreading spreading meat spread na ito basta may karne ba. Ito. Diri na nakadi. Paparahulat waray talaga. Diba? Okay kasi magkape nga kuan pandisal pasang pandisal. Akon siya gigisahon tapos magprito san isda hasa-hasa. Ngari ko na ma-video kay naka-charge yung cellphone. Yan ako lang na gabot. Nag-iinuran lat nga di. Nag-iinuran. Dugang ko duha kay nabitin ak. Naguguti ayan ak. Dugang ko siya duha. Ginurang good man yan na. Mapenta buwas, sumuraw na. Kaya tikanto kami sa Calbayog. Di ba? Permilak nagluluto saan maragoso kay ayun sa nakon asawaan maragoso. Tanan na utan maragoso talaga yabet. Biyagla. Kaya permak nagluluto. So naman ko na siya pag teros. Laso na at saka sibuyas. Kada nung sarap. Didila guys kay di rin nak makapagpakita sa iyo sa pagluto ko kay makuri. Waray cellphone stand kay bangin mahulog akong cellphone marubat or makuan sa paso marubat liwat. So next time nala at yun lang po, bye bye.